After 15 minutes mga ka-studio, ayan na po. Wow, ang ganda. Parang Jollibee talaga to. Wow, kompleto po yan. Mayroong wings, thigh, at saka drumstick. Tingnan nyo po. Magandang araw mga ka-studio. Today's episode po is another outdoor cooking. At ang lutuin natin ngayon ay easy fried chicken ala Jollibee. Sobrang dali lang po nito mga ka-studio. Ipapakita po namin sa inyo yung buong process po. Mayroon pa ako ditong manok na mayroong wings, mayroon ding drumstick, tsaka thigh po. So yan po yung gagamitin natin sa fried chicken ala Jollibee. So hindi natin patatagalin itong mga studio, timplahan agad natin to. Let's go! So first, lalagyan po natin to ng asin mga studio. Rock salt. Yan, tama lang. Tapos maglalagay na ako ng kunting black pepper. Kunti lang po. Yun. Tapos garlic. Dami po nito mga studio kasi gusto namin na wala yung langsa ng manok, tsaka maging mabango siya ba. Mix natin. Iusin natin mga studio. So ayan. After nyan mga studio, set aside natin to ng mga 1 hour po habang magawa tayo ng flour mixture. Next step po, gagawa tayo ng flour mixture. Unang-una po, 1 cup of flour. Yan. Tapos, gamit din tayo ng cornstarch. 1/4 lang po. One-fourth lang. Tapos, maglalagay ako ng kunting asin. Kunting black pepper. Kunti lang. Uy, sorry. Tapos onion powder, mga 1 tablespoon po. Meron din tayong garlic powder. At syempre po di mo wala yung white pepper kasi chicken to ba. Sabi said po masarap yung chicken lagyan ng white pepper. Next, we have chili powder. Hindi lang para hindi masyadong maanghang. Tapos, ang pinaka-importante sa lahat po, paprika. Tapos, mix na po. Yan. So, okay na po to. Mayayari po dito mga studio. Unang-una po, yung chicken, kukot po natin dito. Tapos, ilalagay natin saglit sa tubig. Tapos, isikan coating po natin dito sa flour mixture. Ganun lang po, kadali po. After 1 hour mga studio, ito na po siya. Bango na po. Amoy kuha na, garlic. Yan, so, next step po, lagay natin dito. Sa flour mixture natin mga studio. So, ganyan po. Sirduin po na pati yung sa loob ng balat, ilalim ng balat po, makaber. Para yung lasa manuot hanggang sa loob po. Next,
Drain nyo po yung excess na flour, tapos tuslob sa tubig kadiyot. Pak. Tapos ibalik nyo dito. Yan. Ginawa po natin yan mga studio para hindi masyadong makapal yung coating natin ba. Kasi pangit yung makapal yung coating. Ganyan lang po. Tapos siguraduhin nyo po na mahulog lahat mo ng excess na flour. Yan, wala talagang matira na excess. Yan, para hindi madumi agad yung mantika natin ma. So set aside niya, same process po. Deep fry natin to mga studio, mga 12 to 15 minutes lang po. Yan, huwag po nating sobrahan yung paglunod ba, para hindi mag-crowded ba. Kasi pag overcrowded po, sobrang dami po nang nilagay nyo, mawala yung init ng mantika ba. Kaya dapat sakto lang po yung ilalagay nyo. So balikan natin yan after 8 minutes, tapos baliktarin po natin. After 8 minutes mga studio, baliktarin na po natin to. Yan, ang ganda na po ng kulay. Balikan natin, maya. After 15 minutes mga ka-studio, ayan na po. Wow, ang ganda. Parang Jollibee talaga to. Wow, kompleto po yan. Mayroong wings, thigh, at saka drumstick. Tingnan nyo po. Sarap naman kumain, tara po. Ayan po, ready na po ang ating chicken a la Jollibee. Ayan, ngayong araw mga ka-studio, meron na naman tayong makakasama at makaka-online collaboration po. Isa po siyang mukbanger from Barcelona, Spain. Yes. Siya po ay walang iba kundi si Noypi Eats. Minsan po kasama po niya yung asawa niya, at kung minsan po kasama po niyang magmukbang yung anak niya po, si Noypi Eats Jr. Opo. Ayan po. Sa mga hindi pa po nakakilala sa kanya, panoorin po natin ang kanyang short clip. Pasok. Hello po sa mga fans ni Sir Visayas Studio. Ako nga po pala si Noypi Eats. At malugod ko po kayong inaanyayahan sa aking munting channel at marami po akong inihandang mukbang para sa inyo. Salamat po! At yun na nga po mga ka-studio, nakita na natin ang short clip ni Sir Noypi Eats po. Sana po ay tulungan at suportahan din po natin siya. Please like, subscribe at paki-on na din po ng notification bell para updated tayo sa mga bagong videos niya po. Premiere po kami 7 PM, sa kanya naman po 7:30 PM po. To Sir Noypi Eats, maraming salamat po for this online collaboration. Maraming salamat Idol Noypi Eats. Yes. Hindi natin patagalin to mga studio. Pray muna natin tayo bago mag-start kumain. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Tara po, kainan na po mga ka-studio. Sa'yo to lang. Wow, sabay chicken. tayo ha. Tingnan natin kung crispy ba. It's crispy. Crispy bang skin niya. Po, meron po kami ditong ginawa na gravy. Opo, nawa po. Kain tayo. Kain na po tayo mga ka-studio. Kain po tayo. Kuan din. Crispy.
skin po. Mm. Ang sarap po. Ako ano ito na Para po siyang Jollibee talaga. Paborito to namin, Jollibee. Sausaw natin dito. Mm. One down. Crispy po yung skin niya. Tapos yung loob juicy pa no. Yes po. Ayan no. Mayroon pa yung juice po. pa. Pwede ito na ako. Ang kani mo ha, ganhan kani. Sige. Kanina lang akin. Napamundag ka na. Medyo dito po napasubra ako sa lagay ng kuan paprika mo no. Medyo umitim siya kunti pero gusto niyo yung golden brown talaga. Kunan niyo kunti yung paprika. Oh. So para okay naman din mo no. Yes pa. Ang sarap nga. Sarap na. Ito. Skin niyo. Kami Kasi nga niya, dako pa. Mga gamay. Kaangkang. Mm. Si Sir Noy P. po, naghanda din po siya ng masarap na pagkain po. Kami atong gimukbang karon pa. Lami kay paborito man imong chicken po. Ay mama. Mm. Hapdan imong rice na ka. Opo. Diyan anak. Actually mga ka-studio, second collaboration na po namin to ni Sir Noy P. Opo. Yung first time po, kakamonetize niya lang po noon. 1,000 subscribers pa lang siya. Ngayon po, nasa 25,000 subscribers na po si Sir. Yan, congrats po Sir Noy P. That's idol. Bilis din no. Sobrang pawis po namin kasi sobrang init pala dito pa, no? Wow, gamay na. Sobrang init dito mo no. Pasensya na po kayo pag napawisan po kami. Kasi trapa lang tong nagkuhan sa amin ba no? Harang mo no? Lumabas ang pawis. Sa'yo to nak? Wings? Sa'yo to mang. Thank you pa. Maubos na natin. Busin mo yung sa'yo nak.
Sinsya na po kayo sa mga aso po. Grabe, naubos ni Sax yung kanin niya pa. Try pa naman. Ano sa man? Kanin? Kamay na lang. Yan. Na. Ngayon na lang, tukan ka. Hinay na lang kuma. Hinila na. Hinay lang. Happy ako busog. Sarap talaga ng Jollibee, no? Si Papa yung nagluto. Ako nagluto. Thank you, Pang. Thank you, Pang. Welcome. Napoy-cook tayo. Ayaw. Kasi kuhan-kuhan nga pa. Mm. Ana-ana ba? Ang shaker. Buto. Grabe, kalami mo. Sarap pamaris ng puka. Enjoy. Happy. Sa'yo ito mamaya, ha? Mamaya na. Kain ka diha. Excuse me po. Yan, kuko tayo. Excuse me po. Busog po. Ayan. Ulitin po namin mga ka-studio yung kakulap po namin. Premiere rin po mamaya po 7:30 PM po. Noy PH. Puntahan po natin. Please like and subscribe po. Maraming salamat, idol. Maraming salamat, Sir Noy PH. Shout out muna ako mga studio habang kumakain pa po si Sax. Shout out Denver Lang Ramos from USA. Richel Duarte, Pamilya Magana from Calamba, Laguna. Ampas TV. Ailim Ramirez from Tagum. Bon Anzara Grace from Pangasinan. Maggie Ragmak. Luwagi family from Cebu. Hi. Rondel Bandula. Juan Jian Idin Faith from Lipa, Batangas. Terdi Magat, TikTok lover. Crystal G Mabigo from Bislig. Mungado family at Charmaine Burgos. So, shout out din pala kay Kinit Tura Luwalhati. Yan. Hi, Dong. At Salamat kay kayo. Ma'am Gracia po. Shout Hi, out po from Ma'am. Texas. Oh. Yes po. Maraming salamat po sa lahat ng munood sa episode na ito. Magpapaalam na po kami mga studio. So si Sax po patuloy pa yung kumakain po. Naubos na po niya yung kanin niya. Oh. Yung chicken na lang. Lanlano na. So ako lang paalam na. Kaya napisod mo ba? Okay. So bye for now and see you for our next mukbang adventure mga ka-studio. Bye bye.